Oh, asan ka banda? Asan ka ba banda? Good morning. Basta na po po ako. Guys, magkasama po kami today. Punta po kami sa KFC. Kakain lang po kami. Mag-breakfast muna kami guys bago gala-gala. See you there! Punta tayo sa amin guys. KFC. Magmukbang muna tayo. Oo. Yan, punta tayo guys sa KFC. Ayan. Magmumukbang tayo guys. Jack Motor. Yes, lapit na tayo sa KFC. Ang luwag na ano dito guys, si Bagay. Shopping center. Gong siya. Anong kakainin natin dito? Napay akuan? Napay promo? Naapa, uy. Ayan, oh, nakalagay. Pila ka muna. Pila ka muna. Magpila ka muna. Anong kakainin natin? Anong kakainin natin? Burger? Ikaw. Or ano na lang? Yan na? Burger lang ang ako. Napila pa yung aking kasama doon guys. Imagam ka naman. Nakapagpagod na ako. Yung storage ko nakabuti na yung reservation. Share pa.
Pero after 5 years, okay na. Kasi nag-iingat. Ano problema mo ba? Ano, habol naman niya malaki siya. Tapos ngayon huli naman. Paano na siya? Paano na siya? Thailand. Apa kayo balo ko sa Thailand? Wala visa. Wala visa. Baka balik ka lang ticket. Kalbayan ko kita kalbayan. Oh. Ano problema? Nahuli. Ay nga man. Pwede? Wala. Wala yan. Ewan ko sa... Wala, may kumain. Maligaw. Mayroon bang ganun dyan? Ay, para sa ano niyo? Sayang. Wala na pag-ibaan na. Matiling pang martilyo. Makan agak. Wah, mereka. Kaya man yun to naman ta. Sa oras na. Hello guys, okay lang, okay lang. Okay lang, sa imo na kay. Sa imo na siya ba ako. Wala bang number yan? Na-mix na. Kainin mo yan. Sa'yo yan sa akin ko. O hati tayo. Oo, hati tayo. Hindi. Manukin mo na. Sige na, kain muna kami, Mare. Bye-bye. Bye-bye. Wala pa nahuli. Ano nahuli? Ha? Ano ka nahuli kaya wala akong nadira sa bisa? Kailan? Gusto mag-torto lang. Kasi expire na. Ang tourist ano niya. Kulong. Ito. Gabo sa ang ano yung Bit-bit lang. Bit-bit ang manok.
Dali, ano, may extra, ano, may siya, pag nag-change. Ano? Extra charge. Baka 55 lang. 58 yan. Oh. May extra charge kapag nag-change sa drinks. Ganun? Nice ka? Bata ako. Banis lang ka ano? Siyempre, mali. Hindi na ka? Kuan, magkuha kang buti. Ano ba? Dali. Ah. Ang ganda ng anime guys, dito guys oh. Oh, ang ganda. Ay,